Everyone, samahan niyo ako gumawa ng homemade na monay or pandramona sa Mindanao. Ito ang kanyang mga ingredients. Sa 1/2 cup na maligamgam na gatas, ihalo ang 2 teaspoons active dry yeast. And then set aside. So ngayon, paghaluin natin ang 4 cups na all-purpose flour, 2/3 cup sugar, 1 teaspoon salt, 1/2 cup dry milk. Paghaluin natin silang mabuti. Gagawa tayo ng butas sa gitna. Ihalo ang yeast mixture, isang buong itlog, 4 tablespoon na butter, at 1/2 cup na tubig. At ilalagay ko rin sa description ang mga ingredients. Yan, paghaluin natin ng maigi. Sige pa, halo. Yan, haluin pa guys. Kung meron naman kayong yung electric mixer, pwede naman siya. Kaya lang, mano-mano lang itong atin ha. Mahirap din kaya. So, ito na. Masahin na natin ang dough. Ayan. Lagyan ng flour or harina para hindi magdikit. Sige, masa pa. Basahin siya siguro mga 10 minutes hanggang ganito na ang resulta ng inyong dough. Dito nag-spray lang ako ng non-stick na spray para hindi dumikit yung dough sa planggana sa bowl. Takpan lang natin siya. Tapos pinaalsa ko siya ng 1 oras. So ito na ang resulta after 1 hour. Tubong-tubo na siya. Tapos ayan, alisin lang natin ang hangin ng dough. Tapos i-divide lang natin siya. Dito mga
nag-cut ako ng 2, 4, 6, 8. So, 8. Tapos sinati ko ulit. So, lahat mga 16 ang nagawa ko. 16 piraso na monay. Tapos sinapan ko siya ng plastic para hindi siya mag-dry ang dough. Tapos dito, bibilugin lang natin yung dough. Ayan. Kailangan din yung sa bandang ilalim, kailangan saradong-sarado siya. Ayan, kailangan siya isara talaga. Para pag maluto, hindi parang biak. Biak yung yung sa baba. So, gawa pa tayo ng isa pa. Magbilog-bilog pa tayo ng isa pa. Tapos dito naman hinati ko lang siya sa gitna. So, ito na yon. Tapos kailangan lang natin siya na palsahin ng mga 10 minutes. Tapos gagawa tayo ng ibe-brush sa ibabaw. So, isang egg yolk at 1 tablespoon na gatas. I-mix lang natin sila. Tapos, i-brush na natin ang ating bread na pinaalsa na natin ng 10 minutes. At ito na, tapos na siya. Tapos i-bake na natin sa 350 degrees preheated na oven. For 20 minutes or kung kailan nag-brown na siya ang ibabaw ng monay. At ito na nga, diba? Ang sarap-sarap. Meron na tayong pang partner ng kape. Ayan guys, thank you for watching guys. So hindi pa nag-subscribe, please subscribe naman dyan. At i-ring din ang bell notification para naman ma-update din kayo sa aking next na i-upload. Thank you so much again.